So, ayan na nga guys yung aking mga ingredients for lasagna. So, meron ako ditong butter, garlic, and onion. At gagamit din ako ng red bell pepper, carrots, at ang ating minced beef. Atong gumagamit din ako ng tomato sauce. Pero itong tomato sauce na to is homemade. So, ito yung ginagawa ng aking abla kapag season ng kamatis. So, bumibili talaga kami ng maraming kamatis and ginagawa niyang tomato sauce. At ito yung para naman sa aking bechamel. Ito yung gatas. Lalagyan ko rin siya ng cream. Parang na-slay cream siya. Ayan. And siguro half lang yung gagamitin ko at yung half nito ilalagay ko siya para dito sa sauce ng lasagna. At gagamit din ako ng rosemary, black pepper, and salt. At bumili na rin ako ng Knorr na bechamel. Parang ito yung pinaka-sauce niya. So, pandagdag lang talaga ng lasa. Ayan. And of course, cheese. Lalagyan ko siya mamaya. So, let's start cooking guys. At medyo late na ako.